Hello! Nagbabalik na naman ang Baklang Ama. So kung bago pa ka dito sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking video. So karon magluto na sad ko para panihapon namo. So ako lutoon kay sinabawang isda. Kaya na ba ko'y angkan akong asawa. So nagpalit naman yung mama o isda, magkuha sa taong mga ricados. Katong ko ng kalamangga. Diri sa bukid, dinapaliton kay ang mga ricados. Kaya na naman di tanan. So, katulad ng, Tagalog pa, katulad ng kalamangga. Magkuha ka diri. Kailangan magpalit. Magkuha sa taong kalamangga. Tapos, ang kangkong. Kangkong ba ni? The Chinese kangkong din, brother. Diba kung naa ka sa sudad, dili ka kapalit o mga utan kay ang utan dili kay kuwaon na sa mga kay kapanubo raman, so pwede na ka magtaron kay mabuhi magudiri ang mga utan. Di na! So walay kalas. Pero katong mga panakot paliton Japon kay kuan wala mo adiri sa among garden. Pero magkuha sa ko dito niya tanlad dito unahan. Kaya wala diri sa mong garden. Gamay kaya mong tanlad diri. Tara mong tanlad. So gamay. Gamay kaya mong tanlad. So dito rin sa pikas kaya magdagan ng tanlad dito. Magsakit naman siya. Kaya para gamay ra kayo. Gamay ra man sa kiyang lutuin kaya para naman sa angkan. So, magwa sa tanlad sa unahan kaya wala mo ang ngawat sa ko dito. Tawas ako. Hello, amang kanding. Nami kanding. Dili di ako sing mama ugang kanding. Wala na iyaw sa birthday kay Burgos. Pura sigwa diri tanlad. Hurot na nung tanlad ako na nakahurot. Balik ako. Kinakakuha na ko. Ako na pangluro na akong ipangwa nga utan, sugasan. Kaya maglutulat naman sa kanapay kung tsuda niya isda yung mama. So, ato sa munggay kung ang tanlad nagikuha sa klinika. Okay. Ato nang road ang mga kalamunggay nga itong nakuha sa itong garden. Tapos tanlad gikawat sa simula. Ka sa garden ato sa while nagkulat pa sa isda ng water. So punta sa taas ng tibutang camera tingnan nyo akong daily routine. Hapon na magluto rin ko kay sud-an. Especially sa bawg ng lutuin kay angkan dito ng life.
Please subscribe diha sa nanaw. Subscribe lang mo. Hindi akong nakugan karon ako alas naunos kong nanay. Ang nanay di sa Cagayan de Oro, nanay Mila. Salamat kay sa pag sa giagian sa una nimo. Ako na pumutun-an sa akong pagaminyo karon. Salamat kay nay. Bisita sa ko sa inyo diyan nay panalagsa kung makauli ko. Sitaw kita. Minimo gipang tuluan to minima ng Roseville. Shout out to karon ng Roseville nga sa Manila. Shout out to sa iya na katabang sa kuha sa akong life. Isa ko mga auntie nagtabang. Ako auntie Gigi sa akong mga family sa dayan. Nagtabang sa kuha. Salamat. Sa ang family stay ko nila na uban ako asawa. Tanan ako auntie. Ako auntie LB, Ina Diaz, auntie Bibi, tuwa ko mama, salamat. Gusto mga igagon ako mga igso. Hindi na ako ma-mention dagan kini pamilya si Gran, dagan kay mis tanan. Hindi na ako ma-mention tanan. Basta tanan akong pamilya, basta ni magmahay ha. Tantay lang. Hindi na ako ma-mention kay dagan kayo. Sa una, natutuluan ako og luto. So auntie, nga ang gusto tang ko ang course sa pag-eskwela na ako so ang tigiging kay siya na pa-eskwela so salamat po kay Te nakatuloy dahil ko na ito sa pag-eskwela sa kuta nakalimot ko guys na muna isa sa mong ref muna na ako lutuin ka continuing basta abang akong story ang life akong love life minsan yung pag-ilas ng partner ka. Pero ako mo sa akong nag-channel ka ako story. Ha guys! Ready na guys! Sumada ko. Kuan! Ang kailangan ko mga kamatis huwag kalamong guys. So, naaman di isda sa rip. Wala o kabalo. Sobra kagabi. Tara ano? Never mind. Sobra kagabi. Isda ang gamay. Sobrang gabi. So maglulot ako. Kailangan kong emergency light kay walay suga sa amo kusina. Dirty kitchen day rather. Okay. Nagutom na ako ang little kalhap. Again. Juice na kanya kalhap. Sige na lang kasi makapahit patasun. Nag-eskwela mo ko sa liseo. Then, akong course HRM unta. Gusto gid ako mag-HRM kaysa una pa yung bata ako. Gusto ko makabulog-luto. Kay galuto-luto na magutunan mo kasi akong tigiging luto. Kung anday yung gusto ko magluto ulit. So, tapos, ang kaon ng course kay HRM lagi pero gusto ko 1 year ha. 1 year. Ay, 2 years na ito. 2 years. Kung gusto. Ito ani na to, ang sabaw, magprito ta ka na pa may nabinis. Bisan wala ko kahuman og eskwela sa liseo. Pag akong gusto nga course pero nakatuon siya pagluto kay nag-try mo ko nagluto-luto mo sa auntie katong na-feste mila auntie kana sa mong auntie nga sa timanding yung sa pululoy dito sa ilang balay nagluto-luto man ko nakatuon ako luto naman akong luto og sud-an and at ko to don't forget click and subscribe
comment po sa below kung sa itsada content kaya atong buhaton. Request na mo guys. Bye.